Hot. Hot, wait lang. Ano ah? Pancake and brewed coffee. Kahit di pala yung ganito kasi naalala ko hindi mo kailangan ganito. Ay, yung pinagbabawal na technique. Kaya wala pa sila na. Pinagbabawal na technique daw sir. Ito eh. Ikaw din, yung bawal na technique yan. Sila Hindi, wala ko sir. Wala ko. Tapos na, ganyan nga. May tutulong si ate, tapos na. Okay na, no? Round round. Sir, dala ka na nakita rito. Oo, Uwi siya. na ako. Bababa na Teka ako. Anak mo, inumin mo na. Salamat. Likod ka sa akin. Alagaan niyo yung boss ko ah. Hindi, may dalawa pang bodyguard yan. Hindi, joke lang naman. Ay, sino making bagay na ito eh? Naglang kami. Magpapalato ba kayo? Patatulag kayo. Hindi masakit yan. Suka lang. Tatlo kami, discount mo kami. Dagdag meron. Tatlong nang mapapatutuko, hindi lang ako eh. Oh. Discount mo ako ah. Sumakat sumakat. Dagdag na ang meron. Wipes tintin. Discount? Yung tinik lang, discount. Bus ka naman eh. Ba't mag-discount? Ito rin. Oo, bus ka naman. Ay, gusto mo sa tatlo, pati mo, usama. Narinig ko, gusto ko yung gumato to. Hindi. Tatlo kaming manonood. Ah, Oh. Baba ka na doon, Ken. Baba ka na. Punta ka na dito mo na. ayaw ko naman to eh. Sa sarili ko, ayaw ko gumato to. Oh, sige. Hindi, patatu ka. Sorry. Stop ko naman kayo. Anong ano yan? Anong design yan? Tapos may tuwe ka eh. Dumayo na lang tayo sa Buskalan. Patay pa, wara. Sweeter lang din. Anong Magawa design mo yan? na. Anong design yan? Wala, sa design na ito. Snake skin sa Snake prayer. skin. Ay, yung adopt. Pasok mo kay Michael Sir ano? Palakol sa ulo, sa mukha. Pero gugayam ni Ivan ni Chia. Si Jodo doon ipapalat ang pangalan doon. Hindi pwede. Kidreng to gargo to ila ha. Kasa pa isa sa cellphone mo. Hindi maibang ganda. Ay, ito lang. Ito. Ito ka na lang oh, dog. O yan, 500 yan. Parang maiksi. Ito yung sa akin, wala na si Mong Kundi ang pangit eh. Ito sa kanya, snake skin. Parang yun ang gusto ko. Pink? Ito naman. Paikot din pa, pwede. Oo. Ikutin nila yan. Pero ganyan ang design. Ay, ito yung sayo. Ito nga, day Day and na. night. Ay, ano, hindi naging day and night yun. Oo. Kasi Mong Kundi, tandaan na kasi eh. Ikot ulit. Parang kamot lang. Kamutin ka na lang, sir. Tapos ano, ikaw ganun na lang. Coils na. Kadiri. Ito, para maiba, meron na nga ito eh. Ay, ito, boxer. Ito. Hindi sa bulso. Magkano yan? Secret! Sis, No, pag sa iba yung secret. Ayan, size na din 500. Ay! Parang ano siya, alon ba yan? 500 ah. Oh, yun. Alon. Hindi, pwede naman sa answer. Anong tawag dito? Ano to?
Pag dito siya. Malapit ko dito sa... Kasi ba? Pagpunta sa kali. Grahe na. Game na, parang wala kasi na. Oo, game na. Tirahin mo na, game na. Para matras nila. Sa kali na lang pa yung nanay kami. Gahin mo na. Gahin na yan. Tapos pag natapos na. Nagaya, may si Gaya. sabi mo na lang, ay sorry na, yung tagal mo mag-reply. Nainitan ka. Kala ko yes na eh. Sa tugod Silence means yes. Bete. Kaya sinaswim ko muna kung paano. Ano? Patingin ako. Ready ka? Sino tumira niya? Sir, pero mag... Sino tumira? Kahit pa paano. Sinong tumira? Tangina, parang drugs lang ah. Sinong tumira? Ano to snake na? Oh, it's me. Yung mountain na may... Ito. Makadaya ba sir? Yung katulad sa'yo. Ito, ano yung night? Ay, ang ganda. Sa side. Dito lang, dito lang. Gawa mo na. Kasi puro night lang yan. Ang gumawa nito, yung tagal. Iba na rin. Tapos ito. Mas mapatiraw. Si Apo Wang. Ano na lang. Oh, asayas. Here. Ilan ang judge. Asayas, here. Ang laki pala nito, no? Oo. Magkano yan? Hindi pa alam eh. cut Surprise, sabi na lang daw niya. Surprise! Nako. Pag daw. Ito yung mga gamit. Oh. Maguga ba? Oo. Ito yung Maguga ba? Oo. pang ganon, pang... Oo. Yan yung pang... I changed my mind. Down na. Ano kaya? Baba. Down. Down? Downstairs. Ay, downstairs no. Ay, nahulog. Kunin mo, kunin mo. Pagawa mo na, madam. Arab. Di Hanggang pag... ano, half lang ako eh. Di pagka... Ano, yung sa'yo na lang. Ako, hindi na muna ako. Stairs. Karayag. Downstairs. Di ba? Ganun lang. Stairs. Later downstairs. Asayas. My friend. Sinaro friend daw, para katasin. Anong tawag dun sa language of Biskalan? Anong tawag dun sa language nyo dun? But. Kunyari nga, ano ba? Magandang umaga sa inyong lahat. Dito pa lang, Ano may ulit? bayad na eh. Kasi tagal na dito. Wayuk. Ano ulit eh? Ay, pakita nga yung isa. Oh, galing. Wayuk. Nahirapan ako. Pero ang galing. Hapla na rin na siya. Parang ano din, no? Parang Pero sirugit nila dyan. Middle East na tono, no? Ang galing. Mahal pati yung pagkaka-stencil sa'yo. Taas mo. Ganda, no? Oo. Sige, tapusin mo na yan. Hindi mahal. Bakit? Ang budget. Downstairs. Ito yung una kong design. Ito Oo. yung... Yan na lang. Pagawa. Oo nga eh. Yung una namin napag-usapan eh. Downstairs Kaya na. naligarilyo ka ba? Hindi ako nagawin. Isa sa wala ba ba mas... Sarong gaday. Ay, sulamit lang anak. Nagsiyakan. Aysan. Ready na. Masakit ba? Sakto lang po. Tolerable. Opo, tolerable naman po. Baka mamaya pag yung ano na, tumagal-tagal na, baka namamanid man. Pagwa ka sila. Yeah. Kagat lang ng langgam. Ang pagwa sa ito. Ang pagwa ko karab nito. Sandali ay. Kapto kayo ay turo, no? Sino lang? Turo kayo? Ay, kasi. May tayo kumahon. Ayun sa... Tayo mga pumanang ta. Sabi kami kung sa bali. Ano po? Sabi kami pa namin
Ah, sige po, sige po. Magpapaload na lang po ako para sa Gcash po. Okay, ma'am. Sinend ko na rin po. Narinig niyo na po, ma'am. Ah, hindi ko pa po na-check. Mamaya na lang po. Ah, sige po. Sige po, sir. Sige po, thank you po. Mamaya na lang po. Ah, sige po, sige po. Magpapaload muna po ako kasi wala akong laman yung Gcash ko. Para send ko na lang sa inyo. Kayo po yung ano lagi, no? Antaw dito, nagdi-deliver. Ano ba lang yun, sir? Ay, sige, sige, sige. Okay, sige. Oh, sige po, sir. Opo, thank you po, thank you po. Pasensya na rin po, ah. Sige, sige po. Uy, halika dito! 20,000 plus ada talaga ka. Ito yung lang. Ay kaso man ba yan? Kasi naman yung parlang Asano kami? Ongasan, Luwakan. Makapalig lang karoon ng tayo. Tayo tunggal mo pabantubod. Blood yung ano mo. Ini tayo mo kaya di mo pang pwede ka tayo. Pag may sa point tayo. Tayo ulit sila dati. Sinusot tayo. Hawak di malusot ako. Kita mo? Sabi na natin. Jerry ka na. Wala na rin. Iwan sa huli ko, umali ko pa. Baka nun, wala ko dito. Ang papalagay ng house. Sir, that wife still. Nung wala natin si ano, hindi marunong si video tayo. Sinusog ka na. Kasi susuwa. Pero mga kosa may pinapatawag si ano, kosa natin dito. Sige na, huwag na. Ay, mamaya. Sige na. Ikaw na. Mamaya, wait natin yung pagka-ready. Nakasit pa rin yung mama. Sinapit ko yun. Patayin ka na ba? Ito. Pangalan mo yun. Ay, sige. Yan, ibang artist naman. Kamusta yung kamay mo, ma? Manhid. Yung pakaramdam. Pwede. Tapos dyan na dyan. Pwede. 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 Patik nga, patik. Badi. Take lang pare pag nag-start Ano gagawin ko, pwede? Video ko? Tapos picture. Video muna, picture muna. Ako pare. Pwede ready? Sige, ready pare. Ayan. Sige, pwede. Video pa to, video pa. Sige pare. Ako na lang kuya, ako na lang kuya. Ay, ikaw na lang. Sige, Oo, sige. nakakawawa ko si baby. Oh, thank you. Bait naman ni Bea. Sure. Wait lang, wait lang. Ready? Oh, kisabang mo, sis. Wala ba ito na? Sir, kakayanin mo ba yan? Pwede umayak, di ba? Nung iniwan ka ba, umiyak ka? Hindi pa ako Ulan. Ay, wow! Sana all yun lang. Hindi pa Kasi kasi. siya ang nangiiwan. Kasi nagkakajowa. Kajowa eh. Ilaw na ganda ko, kailin. You first, no? Nagaupo. Hanggang sa huli to, kuya? Hanggang sa huling pag-video? Yes, sleepers. Want to wear sleepers? Lang, hanggang pa na lang. 1 hour. Guys, want to wear your sleepers? Ay, 1 second. Naipit mo yan. Ito kasi ito, kasi ito kung ready. Uy. Sleepers.
Ay, silog na doon. Slow. Yakul. Takot pala eh. Siya palang kaiba na. Rabi mo siya. Hello, silog. Gani dito. Ito, nag-video. Ito mo ba ito? Ay, mo lang sa Is. ito dyan natin siya nag-video na. Tungkos. Kaya. Kaya talaga, pinagawa lang. Dapat. So akin na to pag natapos. Adjo nagtawaw sa rin. Pwede ka mag-picture dun kaya tapos gano'n mo kasi para nasa pustalan ka na din. Thank you. Anya dahil nga size sis ay magkano yan? 8 yen? O dyan ka kay daddy. Asayas. Ay. Teka nga. Yan. Halika dito guys. Nasama siya isa. Eh, yung stick mo. Anong stick? Ayun, nandun. Kunin mo ah. Oo. Yan. Zero ang persona. Oh, wag yan na, oh. Oo. Ah. Okay na. Hold. Oh,